mo yan iakit sa taas. Doy, yung katayo tapos i-ano mo sa taas. Kaya mo? I-try mo lang, Doy. Yung paganyo. Wow, ang tangkad naman ng friend ko. Ayan, si Budoy. Ang aking kapitbahay na masipag. Pinabili ko ng yero. Oo, kahit patong-patong siya, Doy. Kahit patong-patong, Doy. May timba pala yan doon, be. Hala ka. Hala. Sige, Doy. Itulak mo. Sige. Yan. Sige pa, Doy. Para hindi siguradong. Yan. Okay na yan, Doy. Okay na yan, Doy. Okay na yan. Hala ka, Doy. Ilog na yung timba. Butas kasi yung bubong, kaya papagawa. Dandahan lang, Doy. Hindi pala kaya ng magdalawa. Isa-isa pala talaga. Isa lang yun. Sorry, Doy. Na-disturbo yung trabaho mo. Ayan. Sige, wala na yung timba doon, Doy. Ha? Wala na yung timba. Sige, wag ka na mag-alangan. Kinuha na ni Obet. Ay, dalawa pala yan. Ay, dalawa pala, Doy. Dalawa. Hindi, 4 na piraso ngayon. Dalawa yung dala mo? Oh, dalawa. Sige, thank you very much. Ano na lang, konti na lang, no? Tumamalik na, no? Sige, dito sa loob, Doy. May ano yan, Doy, kasi pinagpakuan para sigurado lang tulo. Mahirap magpagawa ng ulit. Dito, Doy, sa loob, Doy. Dito. Dito, ipahiga mo sa ano, Doy, sa sahig. Diyan, pahaba doon. Diyan, salamat, Doy. Wait lang, kanigarilyo ka. Wait lang. Thank you very much. Pwede ba ko tubig? Wala pa tubig dun. Wala kayo tubig? Ayan si Budoy, yung gwapo kong kapitbahay. Hello, Doy. Kaway naman, Doy. Hello. Ha? Yung gwapo kong kapitbahay yan, Ilonggo. Thank you very much. Salamat sa abala. Oh, mamaya. Inuupahan kong bahay or tinitirhan ko mga guys. Tumutulo po yung bubong. Sa San Miguel Street po ito. Tumutulo yung bubong. Wala naman dito yung may-ari. Sila Boss Jojo at saka si Madam Jeannie. Ayan po. Kaya ako na lang po ang nagpagawa para po wala ng tulo. Ayan. Kaltas upan na lang mga guys. Dito po. Safety kasi dito ang lugar ko. Mayroong kaming gate. Kaya kahit wala lagi ako sa bahay, medyo kalmante ang isip ko. Kaya ayan, ipapagawa na lang. Kaltas upan na lang mga guys. Ayan po yung bahay ko sa loob. Ayan. Kahit na luma, basta importante lang may tinitirhan. Ano po? Yung inuuwian. 4 na piraso lang yung nabili ko. Ayan. Ayan si Orlan. Wow! Si Orlan lang ang gumagawa sa kanya yung 1,000. Perfect! Kasi hindi na sinitso uwi ng summer. Dito na mamatay sa payatas. Ayan, maayos na magtrabaho si Orlan kasi bahay yan ng pamangkin niya ni Jojo.